Hello mga kasiro, we're back! Mag-mukbang ulit kami kasi may nag-request. Ipa-plug ko dyan sa screen yung nag-request kasi gusto niyang mag-mukbang kami ng Liempo. Yan. At meron din kaming barbecue. Yan. Para sabay na sila. Para kaming nagpipesta. Okay? But before that, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated kayo sa aming mga videos. Huwag na nating patagalin pa. Tara na! Okay, mag-pray muna tayo ulit. Okay, ito na, kain na tayo. So may sasawan kami dito. Ito pagkain, no? Ito sumuro nito. Sarap. Again, ako lang din mag-isa, kaya nyo magsalita. By the way, yung nag-request is all the way from Switzerland. Si Stephanie Edel. Thank you sa pagsubaybay. Shout out sa'yo. Salamat sa suporta. Gusto nyo rin, pwede rin gumamit ng ganito. Hindi ko na try ko lang. Kasi nag-try ko. How about you? Again, no? Huwag na. Ang nagluto nito is siya. Ako lang ang tagakain. Kita ka nga. Hello. Meron. Pag tumulo mga kasiro, ibig sabihin na masyadong masarap. Pwede na kayo magnegosyo. Basta sundin nyo lang yung recipe namin. Thank you din pala at shout out sa Team Solid SWAT. So successful yung ano namin, first live stream.
Maybe next time mag-invite mo ng maraming kasama para masaya yung mukbang. Kasi magmukbang once apart. Nagsalita ka na doon sa ano natin. Hindi na. Ay, wala nang rice. No! Ako na sound effects. Wala ko ng rice. Tuloy ko. We're back. Rice is life. Kung narinig nyo na yung sinabi niya, yung sausawa na ginawa namin again, may white onion, may toyo, may konting suka, kalamansi, tsaka ketchup. Tapos sinabi ko kanina, pwede rin ganito kung gusto nyo. Depende naman sa inyo kung ano yung talagang gusto nyo. Sa akin is masarap ito. Meron po nga akong extra eh. Extra na. Masarap kasi yung akong onion na onion. Lord. So, suporta lang kayo ng suporta sa amin ha, para hindi tayo maubusan ng video. Naiiyak ko daw siya, pero kaso nakakita siya. Hindi ko maintindihan. Talagang babae. Kasi kung lalaki, lala. Basta kain ang nakain. Talaga maging vlogger. Kasi kahit makain, video na talaga yung mundo.
showbiz na showbiz. Sarap na naman. Oh, wala nang laman. Wait na naman ulit. Babalik ako. Back. Paano ko? Ang pinakamasarap na part naman kaya nga uli ito sa uli ko na ito ang masarap. Pero bawal madalas magtaba kasi yung mga natin dyan, mga sikit natin, high blood o kaya tataas yung cholesterol nyo. Minsan ka lang kumakain ng taba itong beses sa isang linggo, yung daan-daan. Wala yung bawal ba? Yan. Gusto yung ano. Punong-puno na yung tiyan ko. At parang may isang ano kami, isang linggong ulam. Invite kami na kasama. Then mag-invite ako ng katulad ni Kasi. Idol lang si Kasi. So mga pasero, hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa sunod na video. At huwag magkalimutan mag-subscribe. Mag-subscribe kayo. Wala naman itong bayan, libre. Bye-bye. Thank you.